Tara mga Hanli, magluto tayo ng pang-agahan or breakfast. Ginisang itlog or scrambled egg. Ayan, meron tayong bawang, may sibuyas hanggang maging brown. Tapos lagyan natin ng kamatis. Ayan. Yung ginisang kamatis pala mga Hanli, maamoy mo parang ang sarap na. Pwede ng pang-almusal. Tapos dadagdagan pa natin mamaya ng egg. Ayan. Isa, dalawa o tatlong egg, pwede na. At para mas masarap talaga ang ating scrambled egg, mahali, samahan natin ng pagmamahal. Yung pagbabati natin ng itlog, talagang kasama ang pagmamahal, mas masarap. Para ramdam ng pakakainin natin sa almusal ang pagmamahal. Ayan. Batiin natin siya, ma-mix. Lagyan ng konting asin, bati. Then, okay na, mahali. Hanggat hindi siya nagiging dilaw masyado, ibig sabihin, sige pa rin ang bati, mahali. Ayan, pwede na. Kung makita mong medyo okay na, lagyan natin siya ng asin. Tapos, lagyan mo din siya ng konting bitchin or paminta para may lasa na bago mo siya ihulog sa kamatis. Yan ang sikreto natin, pero wag nating alisin yung sikretong number 1, yung malupit, yung pagmamahal talaga, yung paghalo, yung ramdam, yung talagang may kasamang pagmamahal sa pagluluto. Ayan, okay na yung ating kamatis. Kaya ulog na natin ang ating itlog. Ayan, konting ikot, konting halo, mahali, meron na tayong masarap na scrambled egg. Ayan. Sabi nga nila, simple man siya pero masustansya dahil sa kamatis at itlog. Ayan, haluin natin siya hanggang maging dry. Kali pag naging dry na siya, nawala na yung tubig-tubig niya, pwede na, serve na natin siya. Solve na ang ating almusal, bahali. Ayan, mga 2 to 3 minutes, pwede na siya. Ayan, tara, kunin ang sinangag at kape at almusal na, mahali. Tara, kain na tayo, mahali. Ayan, wow.